Shoutout po, Ma'am Grace. Shoutout po, Ma'am Grace. Shoutout pa nakalagay sa pin. Sa Ricky. Ang title ba? Sa Ricky, ang title ba? Anong title? Mami Alboro. Bodol ka sa title ko. Maraming salamat pa sa inyong pagpunta dyan sa aking live. Thank you very much po sa inyo lahat, mga kaibigan na nandito ngayon sa aking live. Maring Grace, shoutout. Paano ba malaman si Ricky? Kaya ako nagtatanong kasi hindi ko alam, Mami Alboro, na niloloko tayo ng ating mga minamahal. Baka ikaw dyan na experience ka, kaya ka dito para usapan natin kung paano natin malalaman. Kaya ka dito, Mami, para mag-usapan natin yung baka may experience ka dyan, may share mo naman sa amin para malaman natin kung paano na tayo niloloko ng mga minamahal. Kaibigan, maraming salamat po. Video mo na ligo time here. Sige. Para pag-akit mamaya, mabango ka. Tapos pag-usapan natin yung anong mga karanasan, yung mga experience. Sa 3 million dyan, shout out sa inyo mga kaibigan ko. Nandito ngayon sa aking live. Maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyong mga pabidyo-bidyo dyan mga kaibigan. Kahit ngayon, wala ka na. Kahit ikaw ang lagi kong naaalala. Nag-iisip, shut up, araw-gabi, hinahanap kita. Shut up po dyan sa yan. Sino yan? Sinayang. Buhat na, iwanan mo sila. Sa Bolivar, ako'y nag-iisa. Naglalakad, sana'y muling makita ka. Sa may kapal, ibalik ka sa piling ko ang iyong malaman. Nonoy, sa Nonoy, tagay. Tumawag na ata. Kunti lang, Noy. Mamahalin. Basta lang, Noy.
Buhay ko'y wala nang halaga. Buhat na iwanan mo sinta. May sildo, dami timo na. Maksimal sa sildo ta. Naglalakad, sana'y muli makita ka. Kung ako'y bigong. Hindi na tuloy ang mga kanta na yun. Marcia, hindi na shout out. Ang Juliet, shout out. Kung totoo, lumimot ka sa boulevard, hihintayin pa rin kita. Buhay ko'y wala nang halaga. Buhat na iwanan mo sinta. Sa boulevard, ako'y nag-iisa. Naglalakad, sana'y muli makita ka. Tagay na iba tayo, tagay. Wala tagay nito eh, kaya hindi makuha yung lyrics eh. Ma'am Juliet, shout out po, Maria Mor, shout out. Naging course pa si Sinayang. Ayun, Sinayang. Iwanan mo sinta. Sa boulevard, ako'y nag-iisa. Naglalakad, sana'y muli makita ka. Dari harang ay. Parang ka ako para magpira. Ay mga kaibigan, magkikita lang po kayo mga kaibigan ha. Sayang na ako magaligitan sa dyan. Ako po ay nag-linibang linaw-linaw lang pa sarili ba. Hari ko di, Raser, tambay. Muna, maaga pa mauli. Kasawang si Chong. Maraming salamat sa inyong maraming salamat sa tamsir yan ha. Shout out sa inyo. Ayan, sa aking mga mahal na kaibigan naman dyan, magdikitan lang po kayo mga kaibigan. Libre po na pag ng bahay dyan, wala pong bawal-bawal dito sa aking live. Shout out po sa inyo lahat yan. Magdikitan lang po kayo dyan. May mga bago tayo si kaibigan ko yan, katrabaho ko yan, si Memoriado TV, mga kaibigan. Baka gusto nyo dikitan dyan. Si Memoriado TV po. Kasama ko yan sa isang Tambadela po kami niya. Ma'am Juliet Olio, shout out sa iyo, ma'am. Hello, ma'am Amor. Ayan o. Ma'am Alpias Sky, shout out po sa iyo, Mare. Sa aking co-host, sino to? Magsalita ka naman dyan, aba. Ayaw mo taman lang magsalita. Ayaw mo pakilala, ha? Sino ko ba? Sige, ayaw mo pakilala eh. Tanta na lang pa naman ng mga sintonado ba? Para na kayo makikita naman, adjust naman yung tayo dyan. Amsak, Sir Ricky, maraming salamat na tibads. Tusok harang Sir Ricky, maraming salamat paring farm. Nakit lang po kayo dyan, sana po dyan. Baby ko, kumusta ka na? Ako ba'y iniisip mo ba? Baby ko, hanggang saan ang tamis na paring smile siya pare. Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away. Kung sakaling ayaw mo na sa akin,
baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa. Sakit naman ang title sa Iles of Ricky. Pagtalik kay baby ko, kung ako ang dahilan na ating pagkalayo, baby ko, patawarin mo ako. Ano ang patawad mo? Ikaw pala, pinapatawad na kita, baby ko. Baby ko, musta ka na? Ako ba'y iniibig mo ba? Baby ko, hanggang kailan ang pangako ng iyong pagmamahal? Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Iba yung kanta mo ito sumunod na ata kay wala pang sound tayo, pareho tayo. Sa tingin mo ay ikaw, baby, tinatawag na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Kayo nga una mong sawa dyan kasi nandiyan yung mina eh. Shout out po sa 9 million. Maraming salamat po. Ayan po, nagbaba ng bahay sa ating badge. Patigit naman po dyan. Sumawad sa YouTube, no? O sa post natin, wala pa. English na delay sa natin na yan. Ako ba yung maghihintay sa kabila ng ating mga away? Ikaw ba daw yan, sabi ni oo bakit? Magaling na ba ako kumanta o sigurado pa rin? Baby ko, patuloy kang mamahalin. Hindi ka maniwala, tingnan mo yung mukha ko. Di ba? Kung sa tingin mo ay ikaw, baby, tinatawag na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Arimig ko siya pare. Lola Mars, ayan ang Marcio, set out. Bakit daw nagtatago ka? Hindi daw, ikaw yan. Ayan o, tatago ba yan? Ikaw na yan, set out. May sabi kay Ninong Alex dyan, pamasko ko. Tagal-tagal ang pamasko, hindi na bibigay. Tagal na yung Pasko. Migo na yan, shout out Migo. Ayan, parang Ismail, shout out pare. $8 million shout out. Gusto na ang iyong pag-ibig, nakasabay sa krisis ng panahon. Andiyan siya tao, mababa ang halaga ng piso. Di kaya sumabay rin ang pag-ibig ko. Dati-rati, madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon hindi na, alam miss na miss kita. Lagi kita kinokontak, ngunit lubat ka, lubat na ba? Ang pag-ibig mo nakaluto
pa ba? Siya tadang kay Ninong Alex mo. Ako sa isip mo, may signal pa ba? Ako sa puso mo, hello, my love, kamusta ka? Marshall, patawaran mo, Marshall. Punta ka daw dito, gana lang, assign daw. Sabihin mo si Bossing yan, boses mo'y ibig kong marinig. Please tumawag ka kung may load ka. Alam mo bang mahal na mahal kita? Marinig sa count kami. Mawala man ang cellphone ko, wag lang ikaw sita. Dati-rati, madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon hindi na, alam miss na miss kita. Lagi kitang kinukontak, ngunit lobat ka, lobat na ba? Ang pag-ibig mo, nakalog pa ba? Ako sa isip mo, may signal pa ba? Ako sa puso, James, hipi-hipi, thumbs up. Thank you very much for coming, sir. La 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 la, la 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 la. La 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 la. Daw nakatagay ka na daw. Ito siguro nakasildo na kayo dyan. Wala pa tayo. Nakasildo pa rin naman tayo. Kayo nga dapat muna sildo dyan kasi nandiyan yung natin. Abay pagmuso amping lagi sabay ayaw kasi diretso. Isip mo, may signal pa ba? Ako sa puso mo, hello, my love, kamusta ka? Lubat na ba ang pag-ibig mo? Nakalot pa ba? Ako sa isip mo, may signal pa ba? Ako sa puso mo, hello, my love, kamusta? Pagtalik shout out. Shout out po dyan sa kay ninong ko na hindi tumatanda, Alex. Ayan, kapampangan po yan siya, si Ninong Alex. Chong Alex, pero hindi yan tumatanda mga kaibigan. Batang-bata pa rin yan. Hindi na mauwi yan kasi walang asawa yan eh. Binata pa rin. Shout out dyan sa iyo, Ninong Alex, kung nandiyan ka ba nanonood yan. Yan, Mang Bes, Miguel, shout out. Ingay dyan. Maraming salamat Paring Bek, Ma'am Tere, Ma'am Joliet Olio, shout out sa iyo dan Ma'am. Saya tidak bisa wala batasan ke salah dong. Kenan, nakapadako man di ay sa tampayak niya. $7 million, shout out sa iyo, 7 million ha. Paring Ismail ko, saan ka na? Dito lang pare. Sige pare, dyan ka lang ha. Namangkat na natin. Sige pare. Tira pare. Sino ba yan si Shia Nayang pare?
mo, lahat ng sasabihin ko, naniniwala ako na tunay ang pag-ibig mo. Huwag lang pansinin ang nasa paligid mo. Isipin mo, ika'y minamahal ko. Pangako sa iyo, hindi magbabago. Mahaliwaksi mo, pangamba sa puso mo. Walang mahalaga, kundi ikaw lamang hiling. Tanging ikaw lamang ang buhay ko. Kahit ano pang nakaraan mo, anong sino man makapagbabago. Anong pagmamahal ko sa'yo ginugol. Kahit ano pang sabihin nila, Ma'am Iba Chip Yatato, ituwad lang sa hangarin mo. Wagas na pag-ibig sigaw ng puso ko. Pag-ibig ko sa'yo at ipaglalaban ko. Hindi mahalaga magdusa man ako. Tanging pangarap ko ay ang pag-ibig mo giliw. Ikaw lagi ang sigaw ng buhay ko. Ma'am Iba Chief, shout out sa iyo. Maraming salamat mga sa pagpunta sa akin tayo. Dapat ang pagmamahal ko sa iyo giliw ko. Kahit ano pang sabihin nila, hindi tuwad lang sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig sigaw ng puso ko. Maraming salamat, Ma'am Iba Chief, sa iyong pagpunta sa aking live. Thank you very much po talaga. Ayun, maraming salamat sa pag-akyat. Idol, din dyan, alaga yan. Aring part. Kahit ano pang nakaraan mo, anong sino man makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko sa iyo giliw ko. Kahit ano pang sabihin nila, hindi tuwad lang sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig sigaw ng puso ko. Ayan ang makikigan. Anak, Kosko, maraming salamat sa inyo pag-akyat nyo. Kay paring, sino ba yung sinayang mo? Sino ba yan? Si paring Diman? Sino ba yan? Paring Park? Si paring Ismail, si paring Grace, at saka si Ahern Junjan. Maraming salamat sa inyo sa pag-akyat nyo, mga kaibigan. Ayan sa pumunta sa aking live dyan sa baba, maraming salamat sa inyo, mga kaibigan. Sinsya na kayo sa aking ng boses. Kasi hindi naman talaga kami singer. Sige. Maraming salamat sa inyong pagdalaw. Maraming Antilias, maraming Antilias, at parang anong ko ngayon? Maraming Antila.
Atibag sa tao. Sa tuwing tayo'y magkakalayo, hindi matahimik ang puso ko. Bawat sandali hanap kita, di mapakali hanggang huling kapiling ka. Dahil kung ika'y makita na, labis-labis ang tuwang nadarama. Mag-ibayag sa tao. Magislan lamang ang kulap ng iyong mata. Kahit ano pa ay kakayanin ko na. Basta't kasama kita, lahat magagawa. Lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa. Wala nang hanapin pa. Basta kasama kita. Maraming salamat Ma'am IB. It's sa kasiyan. Maraming salamat sa mga palakpak-palakpak dyan. Medyo panalo tayo. Iliw, sana ay ikaw naman ang siyang mananatiling kasama ko. Dahil kung ika'y mawawala, pati lahat sa buhay ko'y maglalaho. Basta't kasama kita, lahat magagawa. Lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa. Wala nang hanapin pa. Basta kasama kita. Basta't kasama kita, lahat magagawa. Lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa. Wala nang hanapin pa. Basta kasama kita. Miguel Sadat, babes, Teresa Brown, Ma'am IBFs. Ayan. Maraming salamat, Ma'am IBFs sa iyong pagpunta sa aking live. Sa 9 million yan, shout out sa tatin yung live. Sa aking mga cross dyan, baka sabihin nyo lang pag may kakanta sa inyo. Shout out.
Anong oras na ba? Siguro'y natutulog ka. Nais ko sana ay tawagan ka at itanong sa'yo. Wala na ba ako ng isipan mo? Pati na rin ang puso mo. Alam mo bang ako'y nahihilot na higuto dahil sabi mo na mahal mo rin ako. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng aking kwento, dati ay kaisaya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nakita, isang tao'y katumbas na. Miss kita, miss kita. Parang pare, ayan, paring Brano. Dapat pare. Yan. Paring Ricky, baba muna ako, paring Ricky. Balik lang ako agad, paring Ricky, ha? Gagamitan ng cellphone ko Sige na pare, picture, ingat pare. pare. Balik lang ako, pare. Sige, pare. Sige pare, salamat. Sige, pare. Gamitin lang cellphone ko pang picture, pare. Iba pa. Nabago ang lahat, hiling mo ba'y unawain na? Bigyan ka. Paring Bulano, may interes ka bago sa mga ulit. O mahal kita. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento, dati ay kaisaya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nakita, isang tao'y katumbas na. Umis kita. Paring Bulano, shout out. Mami Albor, shout out sa iyo. $12 million shout out. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento, maghihintay pa rin ako hanggang kailan ay iwan ko. Handaan at patimunin, pakinggan ang iyong damdamin, at sana ang iyong piliin, iyong hilingin ay ako. Ay ako. Sana all ako yung pipiliin mo. Miss kita. Ayan o. Sino yung na-interview ko ngayon ba? Boss ko, shout out sa inyo dyan. Walang sumasagot sa aking mga boss. Ayaw nila ma-interview. Si Ma'am Teresa hindi na umakyat kasi ayaw ma-interview eh. Paring part, shout out. Tulog mga boss mo, Sir Ricky. Eh, no? Ito sana si Mami sana. Ito maganda interview kasi alam ko maraming karanasan dito sa pag-ibig eh. Tawang-tawa ka dyan, Sir Par. Ayaw ko ma-chat, Sir Ricky. Bahala ka dyan.
Tanong lang naman yung mga karanasan niya ba, para i-share din natin sa iba nating mga kasama na hindi pa na nasasaktan, para alam na nila yung gawin nila pag sila yung mag-anas kalagay natin. Akit na po kayo mga kaibigan na, may hagdanang tayo. Wala akong karanasan sa likod. Yee! Kapag mayroong lungkot sa iyong mga mata at kay bigat ng iyong dinadala. Kahit di mo man sabihin, paghihirap mo'y nadarama ko rin. Narito ang mga palad ko, handang tumamay kung kailangan mo. Asahan mo mayroon kang kaibigan, shout out, naging tapat sa'yo. At kung kailangan mo ako, sa oras ng iyong pag-isa, kung naninindin, asahan mo ako ay darating. At kung kailangan mo ako, sa sandaling di ko na ang lahat, pusong kay tamis, kailan may di kita matitiin. Sa sandaling kailangan mo ako. Shout out in million. Tama, shout out. Mami niya Claire, shout out sa'yo, ma'am. Maraming salamat sa pagpunta. Narito ang mga palad ko, handang tumamay kung kailangan mo. Asahan mong mayroon kang kaibigan, naging tapat sa'yo. At kung kailangan mo ako, sa oras ng iyong pag-isa, kung naninindin, asahan mo ako ay darating. At kung kailan mo ako, sa sandaling di ko na ang lahat, pusong kay tamis, kailan may di kita matitiin. Sa sandaling kailangan mo ako. Screening lang sa kalam. Ayan. Maraming salamat, Ma'am Nina Claire, Teresa, shout out sa'yo. Paring Liman, shout out pare. Ma'am, Maring Nagdirid, shout out sa'yo niyan, Mari. Ingat-ingat po kayo sa mga trabaho dyan. Ay no, sa oras na kailangan niyo po ako, nandito lang po ako. Kahit ganito lang po tayo kasi. Huwag niyo pong ipagkait at ipagsabi mo yung mga problema, wag lang kung saan. Tungkol lang po sa pag-ibig para may ipapayo tayo. Parang marami akong papayo. Tagapayong. Yan mga kaibigan. Yan, parang Ricky, may glove shout out. Thank you guys. Ayan si paring smile ko. Pare, ready ka na? Pare, okay na pare. Ready ka na dyan sa tanong. Wala ka ng trabaho? Wala ka trabaho pare? Ano ba trabaho ko ngayon pare, pero wala nang ginagawa pare. Magpayo na ka dyan. Ano ba yung magsabi mo sa title natin yan pare? Ano ba sabi niya? Ako din, natapos din. Yung title natin ba? Ano masabi mo dyan? Okay pare. Ano yung may payo mo sa... Hindi mo yata nabasa yung title natin eh. Sayin mo muna. Pangayot.
I know, maraming salamat Ma'am Ninya Claire sa pa-member mo. Maraming salamat talaga, Mama. Ala, nasaan na si paring Ismail? Tumalon. Natakot naman sa ano. Ayan, hala, laglag ang dalawa. Nagsabay sila malaglag. Ayaw nilang ma-hatchet. Maraming salamat Ma'am Ninya Claire. Hala, ayan. Wala ka pa mo. Ito lang ba yun? Ayan. Ayan, may ano pa, naka-ninja ako di maka... Ayan na. Ambot. Ambot. Maraming salamat talaga, ano, Ma'am Ninya. Ingat po kayo sa work ni Ma'am Ninya. Ingat po kayo dyan. Ayan si Ma'am Teresa. Ayan. May tatanungin tayo ngayon, mga kaibigan. Matilig ka. Umpisahan mo na pare. Welcome, Ma'am Teresa. Paring Ismail, welcome sa aking live. Hello po. Welcome Magandang po hapon po sa inyong lahat. sa ating question and answer. Din, Ma'am Teresa. Nakaready ka na ba, Ma'am Naririnig niyo po ba Teresa? ako? Question na Oo, lang, narinig ka portion agad pare. Ha? Agad-agad. Paring Rosauro, shout out. Ay, ayun mo, si Paring Rosauro po. Kasama ko natin sa trabaho to. Nagwapo yan. Pinata pa yan. Kaya nga dito, mag-mute lang ako kasi naglalakad ako papuntang magsusundo ulit. Hindi ko pala ready sa ating Sige, ma'am. Sige, ma'am, question ingat ka and answer. dyan, ma'am. Sige. Salamat. Mag-mute lang ako. Ma'am, my babe, shout out sa'yo dyan. Maring Melanie, shout out. Wow, may question and answer. Kamusta ka na dyan, Paring Rosauro? Kamusta ka na dyan? Ingat dyan sa trabaho. Wala tayong magawa ngayon, kaya dito tayo ngayon sa social media. Nagpapasosyal sa media. Sa title mo, Sir Ricky, para sa akin, just make your partner happy and support him and not just move on. Pare, parang find someone to be loved. Yeah. Ikaw intindihan ano daw? Pare, sa title mo pare, parang may pinaghuhugutan ka na ngayon pare ba? Yung pare ba, gusto ko lang mapag-usapan pare ba, siyempre, di ba maraming nangyayari sa ating mga ganyan, para may mapulutan rin tayo ng aral ba, kung may mag-share ng kanyang karanasan yan. Oo nga. Katulad ng paring Ismail, ikaw, alam ko marami kang karanasan. Ay, naman, paggabi ang duty, yun. Wala akong karanasan pare. Si Andy nakapagbakasyon. Ayun nakapagbakasyon si Andy, buti pa dyan nakapagbakasyon. Kami baka abutin pa ng 5 years dito, 10 years, hindi pa makauwi pa rin. Kaya tagal naman pare. pare. May pinagdaanan si pare natin. Wala Ismail, ano masabi mo pare sa ating title? Salita ka naman. Ay grabe pare, para ka pa rin may pinaghuhugutan pare, parang parang malalim na yung pinaghuhugutan mo dyan pare ba? Di ba? Paano natin malaman na ginaganyan tayo ng partner natin ba? Ano ba yung sa tingin? Ayun nga pare. Yan ang importante yan pare, lalo na sa mga LDR pare. Talagang napaka-importante yan. Yes, parang nasoro dyan sa trabaho niyo. Maraming salamat sa pagpunta mo sa live. Kasi dapat may may clue tayo dyan pare, di ba? Ano dapat lalo na sa mga LDR. O sa mga LDR. Kung sana okay na yung pinag-ugutan. nangyayari sa para ma-share natin ba, malaman natin mga kasagutan. Para ma-share natin sa ating mga kaibigan na nandito ngayon na hindi pa nakaranas ng ganyan. Katulad ko. Ay, dapat danasin nyo na yan. Para hindi kayo masaktan, danasin nyo na. Oo. Dito naman si Marito Sa hindi ba nagaranas dyan, dapat danasin nyo na para masubukan nyo na. Ala, damay na.
Oh, yeah, tama yan pare. Yan, tama yung title mo dyan pare. Para yung namang iba na hindi pa nakadali. Lalo na pa yung may clue na sila. Oo, may alam na sila at may clue na rin. Oo. Diba? Paano natin malalaman? Matanong na rin sa kanilang sarili pare kung ano na kaya ang nangyari. O, di ba? Pare? Oo. Meron sa pare Ricky, si Tito Igris, lalabs din dyan, lalabs Teresa Sir Miles. Bigil sa tatol. Yan. Madali lang yan kung paano malaman. Sige, pare Park. Ano pa yun? Salita ka kasi dyan. Paano bro? Paano? Anong gagawin natin? Paring manghula ka ba? Ikaw pare, ano ba yun? Hindi pare, pag ganyan pare, dapat alam na natin, di ba? Iba naman yung ganong kwan pare, yung feelings natin sa isa't isa, di ba, kapag mayroon tayo labi, lalo na sa mga LDR lang naman yan pare, di ba, makadalasan pare. So, dapat may clue din tayo. Tanong mo sa mga babae, kasi palagi naman silang tama eh. Oo. Mahal pa ba kaya ako ng kuwano? Kumusta na kaya? Tanongan dito eh. Ano na kaya? Tatlo natin dito. Apat pala sila, no? Dalawa na pala tayo pare. Oo nga. Hindi, tatlo sila, tatlo rin tayo. Ano sila eh, mga busy pa sila. Hindi sila naman tanong eh. Matchet eh. Kaya dalawa lang. Sa'yo mo nasasagot po. Parking lang si Ricky. Ayun kasi maring ilan eh. May, alam ko may mga may experienceado na yan sa mga ganyang bagay. Dapat ma-share na sana para malaman din natin. Ayan to, ano Ma'am Teres? Ayun si Ma'am May Alborom sinasabi yun. Lesson learned sa lahat na nagmamahal, huwag ibuhos ang lahat ng inyong pagmamahal. Tirahan mo ang sarili mo dahil sa uli, ikaw lang ang masaktan. Ayun. Tama. Tama. Kailangan tirahan mo yung sarili mo, no? Ayos, 1 point. Wag mo ibigay na. Ano kung mahal mo talaga siya? Siya lang talaga yung mahal mo talaga. Oo, yung mahal mo lang siya na tapos wala kang 13 million na siya sa inyo. Balak. Teresa, it's you vlog. Hindi naman po ma-experience lang po. Yan, experience lang. So, Ricky, paano mo naman malalaman kung mahal ka ng LDR mo? Ayun na yun, nasagot na yun dito sa sa una nating tagyan. Nasagot na yun sa una nating Sir live. Host. Paring Ismail na naman, paring sagot mo pa rin doon. Yung paano malaman yung mahal ka na. May tanong si Ma'am Teresa pare. Ano kaya? Sige, Ma'am Teresa. Patuloy. Mali yung topic ninyo eh. Ang title ninyo is paano malaman. Si Ma'am IBH Remix. Paano mo malaman kung mahal ka ng LDR mo ayun? Diba sinagot mo na yan dati sa una nating tanong? Ano nga yung sagot mo doon? Nakalimutan ko na. Sa 14 million shout out. Ano ba yun? Paano mo malaman kung mahal ka ng may sagot doon eh. May sagot si parang Ismail yata yun. Kasi Ma'am yata may sagot si Ma'am Tin. Kung sinasagot daw yung tawag mo lagi, ibig sabihin mahal ka daw noon. Pero kung hindi na sinasagot, ibig sabihin hindi ka daw mahal. Wala na. Yun pare yung malaman natin yung mahal mo lalo na sa LDR, malaman natin yun kung mahal ka pa ba niya or hindi na. Kasi kung mahal mo pa ba siya, palagi siya tawag sa'yo. Palagi siya tumatawag. Mag-greet ng kasi bago pag nagmahal, ubos-ubos eh. Hindi na nag-interest sarili. Ganun pare. Mahirap ikaw na lang ang may interest at gana sa lahat para mabigay at mapasaya mo lang ang taong mahal mo. Ayun banat si Mami Alburo. Maganda yung mga ni Mami Alburo. Bro Biman. Ganun pa rin Ricky. Sige nga, tawag ko ulit. Tawag ka ulit mamaya. Tawag kita pa rin mo. Bro. Princess Kim lang. Magsalita ka para sagot tanong mo.
Ito Ay, sa'yo sabi si ni Ma'am Ma'am, Tintin. sabi ni Ma'am Tireo, ayaw niyo ako pakinggan. Sige, sige nga, sige, magsalita ka, Ma'am. Sige, Ma'am, makikinig kami. Sige, sige. Ayaw mo. Sige, sige. May salita ka ba? Ano, oy, bakit kayo naririnig? Ha? Sige, Ano, salita mo oy, ulit. bakit ko naririnig name ko? Ah, sabi ni, ano, my loves, kamusta, my loves? Ayan, nandito Ano, ang bakit dalawang my marinig? loves ko ba? Si Ma'am Tiri at saka, Ma'am Tiri naman. Ay, sorry po. Ay, sige, sige. Mali, mali. Sige, sige. Sagot. Nagsasalita si Teresa ba? Nagsasalita si Ma'am Teresa. Makinig kayo. Ah, sige, sige, sige. Hindi namin narinig, man. Bigyan niyo siya ng chance. Nagsasalita Ah, sige, siya. sige, sige, sige. Ah, sige, sige, makikinig kami nga. Sige, Ma'am Tere. Go, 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 Ma'am Tere, go. Nakalihis naman po kasi sa topic yung pinag-uusapan ninyo. Kasi ang title ninyo is paano nyo malalaman na niloloko pala kayo kayo, ano ba yan? Or di na kayo mahal ng taong minamahal. Parang ang labo naman kasi. Ah, sige, sige nga. Ikaw na Ang natin, akin gawin lang, natin. paano yung sa muna tayo? Paano nyo nalalaman, ano to? Ano ba to? Paano nyo malalaman na niloloko pala kayo ng mahal nyo yung gano'n na lang na? Kasi may or kasi dito. Kaya naguluhan na ako. Paano nga ba? Based on experience, ano lang. Siyempre dati, 'di ba? Kung dati magkausap kayo hanggang kahit anong oras pwede, ganun. Tapos ano lang, pag for example, biglang nag-ano siya. Yung time ninyo ng pag-uusap is na limit. Kumbaga, 8:00 pa lang ng gabi sasabihin, antok na ako, pwedeng matulog na ako. Tapos mag-out na lang siya bigla, ganun. Mga sign na yun. Ano lang, tips lang para malaman ninyo lang na may something na nangyayari. Charot. Ganun pala. Ganun pala Ay, yun. halimbawa, ma'am, kung kuha lang, halimbawa, puyat lang yung mahal mo. So, ganun ang reaction niya. Case to case naman yan, based to na lang din siguro. Pwede naman kung ano lang siya, ilang beses lang mangyayari. Pero yung, kumbaga, always naman na, laging pag kayo magkausap, laging antok. Yung ganun ba? Tapos malalaman mo pala, nagpupuyat sa iba, ganun. Charot. Yan. Tama yan, ma'am. Tama yan. Salamat sa pag-share ng experience mo. Ganun pala yun. Ay, dapat tinawagan pa rin, siya, Ricky, pag dapat pa rin, Ricky, pag mayroon tayong tinatawagan, palagi nating tatawagan sa anong oras. Tatapusin din natin sa mga ilang oras para hindi tayo paghinalaan, pare. Kala ka kayo, ay. Hindi rin, wala mararamdaman mo rin naman po talaga yun. Kumukuha pa natin si Parang Ismail. Hindi, may clue naman. May clue. Parang Ismail, kung ako saan tawagan niyo, 3 oras. Kailangan andun ka rin 3 oras para hindi ka manata. Dapat. Ay, rin. Teka lang, basahin muna natin yung nito. Basahin muna natin yung mga comments nila. Sige, basahin nyo natin. Basahin natin. Sino ba to? Sabi ni Ma'am Tin, huwag na daw kayo magmahal para hindi na kayo masaktan. Kung alam nyo hindi na kayo mahal, just move on and find someone who deserves to be loved, sabi ni Ma'am Alboro. Paano? Ayan tawa-tawa lang. Yung mga basahin natin yung mga magagandang. Sis, yan, naiwan ko. Sabi ni Ma'am Melanie Camino, paano nga ba malaman niloko ka na si Ricky? Ganyan, sabi ni Ma'am Melanie. Parang Ricky, kuan mo. Ganun ay sagutin mo pa rin, Ricky. Sabi ni na niloloko ka na si Ricky. Yun yung sabi ni ni Ma'am Teresa na dati may oras yung tawagan nyo. Ngayon, nagmamadali siyang mag-out kasi may pupuntahan sa iba pala. Sabi niya matulog na daw siya, pero hindi pala. Nalaman daw na nandun pala sa iba. O, di ba? Yun daw, yun ang sagot niya. Yung lusot. sabi ni My Love Tin, ay sus, wag na kayo magmahal, magpuyat lang kayo at magkaibag pa kayo. Bitter. Wag naman My Loves. Ay, grabe naman po ni My Loves. Ay, wag naman ganyan. Nagsawa daw sa iyo, hindi ka na raw love.
At Bro cheating Bolano, is choice. huwag Walang sawa sa'yo. sabi ni Mami. Pare Mael, muisit ka talaga, sabi ni Marie Mora. Yun. Michelle Montero, siya pa sa'yo, ma'am. Diyan lang pa kayo. Kinig ka. Usaping isyong lokal. Sabi ni Bro Bolano, wag na sawa na sa'yo, Ma'am Teresa, di ka na love kung ganun. Oo, yan, tama yan, bro. Tama yan, bro. King W, shout out sa'yo, Ting. Si Civic, ang warm loves, Michelle Montero sa'yo, no? Ayun, wala nang babasahin na magandang, wala nang. Sige, patuloy na tayo ulit, Ma'am Teresa. Go. Upcoming live, ayan, si Ma'am Michelle Montero. Kahit naman may time kayo, 'di ba? For example, para hindi kayo halata kanyo kanina, bibigyan niyo siya ng time. Yung dating yung routine ninyo, hindi niyo babaguhin. Ramdam pa rin namin mga babae 'yon kung for example, oo, nag-uusap kayo, pero pag sa tuwing mag-uusap naman kayo, lutang. Yung kausap mo, lutang. Ayun pala may kachat na iba. Siyempre, hindi, yung isasagot niya sa'yo, mali-mali, ganun. Ramdam pa rin namin yun. Kaya hindi kayo makakalisod sa mga ganun-ganon. Ay, dapat pala yung kanangkuan natin pare, dapat hindi lutang. Tapos ano ba, yung parang totoo pa rin. O ganun pa rin, Ricky. Para hindi na pala nila malaman. Kasi pag magsalita ka tapos iba ang isagot mo, ay sigurado nalalaman na nila. So dapat ganun pala. Hindi natin kung ano isagot nila, yun lang naman ang di ba? Oh, di ba pare? Oh, dapat may clue tayo. Ubas ulit tayo. Loves Michelle, hindi ako nakapunta sa LS, grabe pagod ko gabi. Ako'y puro pag-ibig ulit, sabi ni Ma'am Michelle Matya. Nila yan. Wala nang panulokong hindi sadya. Huwag na kayo magmahal. Masarap ang yan, single. Sige, sagutin niyo na bahala. Kayo dyan, bahala. sabi ni Bro Park. Ang Teresa, mama, grabe ka naman, pare. Kumukuha tayo experience pa. Hindi naman, based on experience lang, Sir Sabi ni Ma'am, puro pag-ibig. Michelle Montiras, wag na kayo magmahal, masasaktan lang kayo, hayaan nyo na matigang. Tamang ibig ba na pasok? Ay, grabe naman yan. Wag naman, oy, ma'am. Tama naman ako, di ba? Para walang maloko. Tama ka talaga, ma'am. Kasi tama naman 'yon. Tama naman sa iyo, ma'am. Lagyan pabigat. Bro, baby. Bro, wala na. Tama yan. Mukhang palala ang kami dito. Ay naku, ang ingay nyo, wag na kasi magmahal, sabi ni My Love atin. Ay wag naman, My Love. Dapat may meron tayong kuan sa ating sa pangpalakas loob lang sa buhay natin ba. Ano pa yung experience mo, Mama Teresa? Para ma-share mo. Parang gusto ko rin gawin to sa LS ko Para buhay na buhay yung mga tao doon. Ano pa yung iba mong experience, Ma'am Teresa? Maliban doon sa mga routine araw-araw. Wala na akong alam. Sabi ni Miss Wing, move on. Sis Tin, mukhang palala. Palala ng palala ang topic dito sabi ni Miss Wing. Puro malang bigas. Ayun Ay naku, ang ingay nyo, wag na kasi magmahal, sabi ni Mayle. Wag na kayong mahal. Sabi ni Bro Park, Miss Wing, opo, tama, LS po, napasukan nyo. Gibitsin ako, hindi ako mag-gets ang topic nyo. Kumari ka ba dyan Pagod na tayo, pag nagmahal tayo, single na tayo, wala pang problema. Hindi nga. Sabi, di ba sa kanta ko naniwala kay sarap ng may minamahal. O, di ba? Ayun, tama. O, tingnan mo na. O, dapat ganun. Puro mahal ang bigas. Po talaga kasi yung yung sakit pagka nagmahal ka, hindi mo naman maiiwasan yung. Kasi hindi mo masasabi na mahal ka kung hindi mo ramdam na nasaktan ka pag niloko ka.
Tama yan, ma'am. Maging matino nga tayo mag-usap. Kayo, pag kayo. Ay, tama yan, ma'am. Tama Ay, yan, ano? Ma'am Teresa. Tama talaga yan, Tama ma'am. talaga. Pag papasok ka sa pag-ibig, dapat handa ka ng masaktan at handa ka na ring magdusa kung ganun. Kung papasok ka talaga sa pag-ibig. So, sa mga hindi pa papasok sa pag-ibig dyan, o sa mga teenager dyan na hindi pa napasok sa pag-ibig, dapat alam nyo na kung anong pasukan nyo. Ang pag-ibig ay para kang nasisiraan ng bait. Ay, pasiraan ng bait, nasisiraan. Minsan masaya, minsan malungkot. Ganun ang pag-ibig. Huwag kayong mag-inspect na puro happy lang ang pag-ibig. Uy, huwag kayong mag-inspect dyan. Yung mga teenager na hindi pa nakaranas, huwag kayong mag-inspect na ganyan. Ang pag-ibig para kang baliw. May teenager ba dito? Dapat alam. Ha? May teenager ba dito sa live natin? May teenager ba dito? Ay, parang teenager pero si Ma'am Tin ba? Si My Love Tin, teenager pa yan. At saka si Miss Weng, ayan, teenager pa yan. Uy, teenager pa yan. Si Bro Sarang, teenager pa yan. Si Ruby man, teenager pa yan. Ay, para si Ma'am Michelle Montira, parang breaking my heart na ba? Diba? Yung iba, ayaw nila lang may minamahal. Si Ma'am I. Davis naman, masarap daw pag may minamahal talaga. Ayan. Ano ka ngayon? Sabi nyo, masarap ang single. Sabi ni Mia Alburo vlog, kumanta na kayo, oy, naranasan ko na namang loko, isang tao na kong nagdusa pag mamahal na yan. Kumanta na kayo, naranasan ko na maloko, isang taon na kong nagdusa pag mamahal na yan. Ay, ambot ninyo, sabi ni My Love Stain. Ano ba yung minamahal para naranasan mo? Ay, sabi ni Percuso, kaya nga, pumasok ako sa pag-ibig kasi kahit gaano ako katalino, pagdating sa pag-ibig, nagiging bubo. Tama yan, bro. Tama yan. Bro, Park. Ikaw na bahala mag-repeat dyan. Tamang-tama. Saktan nyo lang ang Tamang-tama yan. Normal lang yan. Diba? Sir Mael, ikaw na bahala ang mag-repair dyan. I love my own. Begin alone. Saktan nyo na lang ang sarili nyo. Sabi ni Miss Wing. Miss Wing, kalma ka lang dyan. Tatang Georgie Marimor sa inyo. Sana kakuha tayo ng konting aral ba yun? Mamila ni Camino. Sir Ismail, mag-advise ka ng maganda dyan. Ni Ma'am Teresa, ayan. Matino dito, ma'am. Ganun para yun? Buti hindi mo na sabihin. Para ba sobra kurang na ba? Sani? Escape pa. Buti Pabro. hindi mo na Teresa na tumatawag ka, naka-another call pala. Parang, hindi mo ba na-experience yun? Ranas po, syempre. Naka-another call pala. Tapos tumatawag ako sa'yo. Tumatawag din ako sa'yo. Ganun lang yung palusot niya. Saan yung screenshot? Ewan ko, walang record dito. O, di ba? Ang galing. Ay, di, halata. Halatang nangyoko na. Mahina siya pare, mahina siya. Ay, grabe ang hina niya pare. Hindi niya kaya mag-discard. Hindi na kami dito. May balak naman siya palang. Parang Ricky, may balak naman siya manloko. Dapat nag-advance mo na siya. Ay, dapat ganito gawin ko para hindi ako mahuli dito O, ganun. Ganun naman po ang ginawa nila. Kasi nung nahuli ko na sila, parang nagka-clue na ako. Gumawa sila ng paraan. Gumawa sila ng ibang account. Nag-imo naman, imo. Di ba pag tatawagan mo kasi sa messenger, pag naka-imo siya, kahit magka-call sila, magre-ring. Yun. Pero doon din sila nahuli, lalo. Kasi, ganun ba? Kasi medyo wise lang naman ako. Medyo lang. Kinuha ko yung kinuha ko yung number niya. Then, inenter ko sa imo kasi yun yung sabi ng anak ko na, ay, may imo si Papa. Sige, akin na yung kunin mo yung code dun sa cellphone niya. Then, i-delete mo. Pinasa sa akin yung code. Yun, huli.
Nandun lahat ng conversation. Matalino ka rin naman pala, ma'am. Ay, yan. Kaya pag Sana magloloko all may kayo, ganun. ano lang, ang tawag nan, siguraduhin nyo lang na hindi na kayo mahuhuli. Ganun ba? Charot. Oh, dapat paring Ricky. Dapat hindi tayo magpahuli, paring Ricky. Hindi tayo magpahuli. Matalino mo Oh, daw ano ang na? matching. Huli pa rin daw, sabi niya, no? May na sa mag-discarte. Oo. Sige pa, Sa discard, experience yan. dapat ganun. Dapat. Sige, sagutin nyo ha. Yan. Bro, dito na lang sa atin lang. Bilang tawag. Ayan. Available katawagan kita. Sabi ni May Love 10. Mahal bula, available ka, tawagan kita. Maraming salamat, boss engineer, sa patambay-tambay mo, bossing. Raymond, paano ba kasi hinahatsit nila ako? Ako'y based on experience lang naman. Di ba? Oo. Ay, tama yan. Kaya para pag magloko sila, at least alam nila na, ay, ganun pala yun. Sinabi ni Tere, ganito pala, para hindi ako mahuli, ganon. Oo, ganyan. Dapat ganyan. Oo, yan. So, para magka-clue din kami, paano namin diskarte yan? Lusutan yung mga diskarte na yan. O sa sunod, para hindi, paano, mahuli pa kaya ka, parang rin mahuli pa kaya ka tayo, kung ganon. Hindi na. Alam na natin ang clue nila. Uy, lalabs kung Grace, tulungan mo gagawin. naman ako, oy. Maraming salamat, Ma'am Teriana. Dahil sa inyo, kaya ideya tuloy si paring Ismail kung paano magawin niya. Sige po, ma'am. Sunod na din ako. Hindi, kasi ako makarelate ng word. Sige mo na sa Ricky. Ayan na. Ang daldal pala ni Ate Teresa, sabi ni Silent Demon. O sige, Ma'am Tere, ano pa? Na papalabas lang naman ang mga naramdaman niya noon. Ayan, mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyong pagdalawa sa ating live. Ilang oras na ba ako? Ayan. Isang oras pa lang. Kala ko 2 oras na eh. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Teresa, sa iyo, sa pag-share mo ng iyong karanasan. Dahil dyan nakakuha ng tuloy si paring Ismail idea kung paano malusutan ang kanyang minamahal pag gumawa siya ng kalokohan. Condemnation po. Doon mo na malalaman na hindi ka mahal ng karelasyon mo kasi nagloloko siya. 'Di ba? Yun na yun yung sagot. Oh, yan. Kasi kung mahal ka niya, hindi ka niya lolokohin. Paano, Ma'am Teresa? Tama yan. Tama yan, Ma'am Tere. Tama ka talaga. 101% tama ka, Ma'am Tere. Tama talaga. Ganun. Pag mahal ka ng isang tao, hindi ka niya lulukuhin. Oo, kahit nasaan pang lupalop ng mundo yung minamahal mo. Ganun. Halimbawa, manghingi siya ng tawad, Ma'am Tere. May pag-asa pa kayo. Mapatawad mo ulit? Oo, sige nga. Sa akin naman po, nagbigay naman ako ng chance. Ilang chance ba? Hindi lang na to. Only chance nga nung humingi ng second chance, binigyan ko. Third chance, fourth chance. Hanggang namanhid na lang din ako. Then hanggang natauhan ako na bakit ba ako nagpapakatanga. Ganun. Ang daming chance na palang nangyari. Grabe naman. Grabe naman. Ang bait pala ni Ma'am Tere. Hinahayaan ko na lang siya pag nahuhuli ko siya. Lalo na pag magsusumbong yung bata, nakausap na naman niya si ganito. Sabi ko, hayaan niyo lang. Matanda na yan, marunong na mag-isip. Hanggang nasanay na lang din ako sa sakit. Ako dati, iniiyakan ko. Pero, nitong huli-huli na, sabi ko, hiya mo siya, doon siya masaya eh. Di ba sabi nga nila, kung mahal mo isang tao, let him free. Magparaya na. Ganun yan. Aanhin ka lang Magparaya na. Ano ko lang, ganun lang. Kasi ikukulong mo siya sa isang relasyon na hindi na siya masaya. Parang ang sad naman na hindi naman na siya masaya. Ba't di mo yun na lang hayaang sumaya dun sa taong nagpapasaya sa kanya? Ganun. Ayun. Maraming chance na pala. Isa lang masasabi ko dito, pare. Ay, hindi po ikaw nawalan ng Teresa. Siya po yung nawalan. Pare? Paring Ismail, sabi ni Ma'am Ting, bago ka lumusot, hanap ka daw muna ng karelasyon mo. Wala pala karelasyon daw, salita ka na salita dyan. Huwag na natin correct. Patawarin niyo ang dapa. Uy, hindi ako umiiyak. Di man?
nakaano na ako, matagal na panahon na din naman, oy. My love, I love you from Ma'am Jordan. Mga manloloko kayo. Ala. Bakit magluloko tayo? Hindi naman tayo, wala naman tayong ginawa, uy. Ako nga nauna pero sa iyo ang wakas ang saklap paubaya, sabi ni Miss Wing. Ay, sana all. May ganon. ako ang nauna kong pero siya ang wakas ang saklap paubaya. Ayun. Bahala kayo dyan. Busy lang, hindi ako makarelate sa mga sinasabi niyo, sabi ni Ma'am Tin, ani My Loves Tin. Ay, sana may ganon. Parang hindi daw niya relate. Uy. Hindi ba? Ikaw na. Ay, ano masasabi na? Isa lang ang masasabi ko, wag na kayong magmahal. Uy, may ganun. Wag kayong magmahal. Uy. Magmahal, magay ng tiguang ng magmahal pa yung matanda na, wala nang ngipin. Tayo pa kayang medyo may asim pa. Tawa na. Uy, grabe naman yung walang mahal. Ikaw pa rin kayo, papayag kaya hindi ka magmahal pa rin. Wag na, ako wag niyo na nga akong kausapin kung gano'n naman ang pagsasalita. Ay, wag niyo magmahal. Ako, inaamin ko talaga, mapagmahal talaga ako, pare. Mapagmahal ako. Ay, gano'n pa rin. Gano'n din ako, pare. Mapagmahal din ako, pare. Wala sa akin. Inaamin ko talaga. Ay, pareho pala tayo, pare. Mapagmahal. Mapagmahal din ako, pare. Tayo lang magmahal, pare. Gusto mo eh. Oo nga. Magmahal na lang ako, pare. Kahit wala akong minamahal na. Tayo na lang, pare. Magmahal, pare. Gusto mo, pare. Mapagmahal ka rin pala eh. Ang saklap nito, pare. Mapagmahal tayo pero wala namang nagmahal sa atin. Ayan! Sana all. May ganun. Kaya ano sila, baby, magsisi rin sila kung magmahalan sila. I love you mga pare. I love you to pare. I love you mga pare. I love you din pare. Bro Park. I love you din pare. Ay, may nagmahal na sa atin si Bro Park. Mahal mo daw ako. Yan ang sabi mo. Alam niyo kasi normal lang sa pag-ibig na masaktan diyan. Tayo kasi nagiging matured pero pag paulit-ulit nasasaktan, uso din naman ang mga pahinga muna. Sana ni Miss Wing, sabi ni Miss Wing, sana may Miss Wing. Ano Miss Wing, nagpapahinga ka ba ngayon? Pagka, tama yan, Miss Wing. Nais ka nang gumising, gising ka naman dyan. Kaya nga sabi nila, matagal ng pahinga mo. Makiuso tayo, ganun. Katate. Sige. Ano ba masabi niyo? Ano yung kanta na magparaya, no? Yun pala, yun ibig sabihin nun. Kailangan paraya. Oo nga, pare. Kaya nga, ayaw kong magmahal para hindi ako magsisi. Hindi nga. Baka magtanda mo, hindi ako nagmahal. Sayang wala akong anak. Hindi kasi ako nagmahal eh. O, di ba? Magsisi ka pagtanda mo. Oo nga, Bro Park, sigurado magsisi ka, walang kuwan sa'yo, walang mag-alaga sa'yo na magkakasakit ka, o ganun. Oo nga pare, nag-iisa ka sa bahay mo, tapos, matanda ka na, naku, grabe naman, buti pa wala kang karamay, ganyan pare. And the right spot, The right persons will come at the right time. Sabi ni Miss Wing. Ako dapat bata. Sige ako ng anak para marami akong anak. Sisi ako. Lang. Yan, tama yan pare. Dapat mag-anak ka ng marami pare. Para maraming karamay sa iyo pag magkasakit ka, mayroong mag-alaga sa iyo. O ganun. Yung anak pare, talaga pare, nagiging anak naman tayo, naging anak, mayroon tayong mga magulang. Pero talaga tayong kitang mga anak, hahanap tayo ng kung sino talaga ang magulang natin. Doon natin kakamustahin. Ganun. Ganun pare. Dapat ganyan ang kasi naranasan ko rin na maging anak. Tapos yung pagmamahal ng magulang ay kailangan ko na masilayan o maranasan sila. Kaya ang anak talagang hahanap ng pagmamahal ng magulang. Basahin mo muna kay Miss Wing. Basahin mo muna kay Miss Wing. Ayan, sabi ni Miss Wing.
Basta Tarzan, ang sa akin lang naman, bago ka lumusot, maghanap ka muna ng jowa. Busit! Pare, sa kakadaldal ko para dito, wala pala akong jowa, pasensya na po. Wala ka bang experience? Ha? Ay, wala pa rin. Virgin pa ako, pare. Pareng, Uy, pareho pala tayo. virgin pa ako. Pareho pala tayo. Ah, pareho lang pala tayo. Ay, so ganun pala. Oo. Kala ko, Oo. may experience ka na eh. Wala din ako, pare. Wala, uy. Ah, ganun ba? Oo. Ang bait. O nga, pare. Ako pare, talaga mabait ako, pare. Wala talaga akong sinasaktan na babae, pare. Ganun. Kasi wala namang sumagot sa akin eh. Wala akong nasaktan kasi hindi ako nagkajowa. Wala naman ganun, eh. Ay, naku. Huwag mo na pahirapan. Yeah, Tarzan, wag mo na pahirapan ang future jowa mo. Miss Weng, hindi nga ako nagkajowa eh. Kaya wala akong masasaktan yun. May clue, marami sana akong clue kaya kung paano pero wala pang jowa. Wala pang jowa. Okay. Ayan. So, paano na? Ayan. Andito lang pala, future ko sana sa i-shout out ako. Sabi ni Miss Wing, ayan, andito lang. Ayan, sino kaya? Ayan, sana all, may ganun. Sabi ni Miss Wing, andito na pala ang future ko, sana i-shout out ako. Sana may ganun. Bro Bolano, tama si Bro Bolano ba? Miss Wing, parang nakita mo ng kuhan mo dito ba? Nakita mo ng forever mo dito. Baka tapusin mo na yung pahinga mo. Sabi mo nagpapahinga ka eh. Baka tapusin mo ng pahinga mo at tingnan mo na kung sino future mo dyan. Ayun, sabi ni Mamila ni kami yun na all dito ang future. O, paano na? Bro, nasaan si Paring Ricky? Parang may sa kanyang mic. Parang nag-ground. Nagloko yung mic ni Paring Ricky ba? Oo nga, nawala yung paano. Ayan, si Ma'am T, nalubat na daw yung isang cellphone ni Ma'am Tire. Sige, Ma'am Tire, Ma'am Tire. Akyat ka ulit, Ma'am Tire, pag may time. Walang shout out, di ba sumin panaginip lang yun? Agoy. Shout out. Uy, sino ba yan? Ano ba si Miss Wing? Hindi namin alam kung sino yan. Dapat magbigay ka naman ng clue dyan para ma-shout out ka. Uy, sabi si Miss Wing naman. Kung mag-shout out kaming lahat, paano na? Kung magiging jowa mo kami. Nagluloko kasi pang mic ka. Ayan, sabi ni Bro Bolano, out muna ako, Paring Ricky, kay di ako makagit sa ang pinag-usapan ninyo diyan. Bro, umakyat ka nga dito, bro. Umakyat ka nga dito. Ayun, sabi ni Mami Lani, saklap, abala lalab swing. Alabs lang, sabi ni Mami Lani. Talaga ba, babe? Ibi. Ano ba yan, babe? Sabi ni Ma'am Evie na nasa YT daw ang pag-ibig. Ganun pala. Ang true love pala, ang true love pala. Nasa YT po ang true love. Ganun pala. Hindi ko yan na-gets ba? Sana mahanapin natin yung true love dito natin ka dito. lang, Ayan, sabi ni Miss Wing, bibi ko, out na nga dyan. Ayan, may bibi ko. Sana all may bibi ko. Bibi ko, kumusta ka na?
May bibi, sana all may bibi na. Ayan, marinig yung magdugmay na. Akyat na Sir Buholano. Ayan, bro, akyat ka na daw, sabi ni Ma'am Tiri. Ayan, makikinig naman si Ma'am Tiri sa sa topic mo, bro, Buholano. Ayan, akyat nga dito, bro. Ayan, si Ma'am Melanie, tawang-tawa si Ma'am Melanie. Oy, Ma'am Melanie, oh, tawang-tawa lang, pero relate na yan. Uy, alams na, Ma'am. Tarzan, ang magiging gen mo, baka andito lang din sa baba. Wow. Ay, sana all may ganun. Sino kaya yan? Sino kaya yan? Ayan, si Ma'am. Tingnan nga natin sa ibaba kung sino. Baka may clue tayo diyan. Siguro Buholano lang naman diyan sa ibaba. Walang ibang lalaki dyan. Nako, alams na. Uy, Miss Wing. Uy, uy, alams na, uy. Uy. Ayan si Ma'am. Bro, ayan ako, bro. Napagtripan ka ni Miss Wing ba? Bro Buholano. Napagtripan ka ni Miss Wing dyan. Ayun, dyan para si Bro Biman. Naku, sino kayo sa dalawang to Parang hindi man masyado to matin makilala. Ano parang Ricky? Ano masabi nyo, Bro Park? Yung... Dalawa lang dun sa ibaba ba? Sige nga, mag-ilabyuhan naman tayo dyan. Ma'am Tiri HK, dito lang ako sa baba. Masarap dito. Sabi ni Bro Buholano. Sir Mael, nakakahawa yung tawa mo. Ano nakakahawa, ma'am? Huwag kang mahawa dyan, ma'am. Uy. Sige nga, mag-I love you naman kayo. Mag-I love you, sabi ni Miss Wing. Mag-I love you ko na, Asa man yung I love you, Ano pa rin, Ricky? Mag-I love you na daw. Uy. Bitawan na daw natin ating mga pang-I love you dyan. Ayan. Ano, Bro Park? Bitawan na ba natin ang ating matagal na tinatago na I love you dyan? Sabi ni Miss Wing. Mga pare ko, mahal ko kayo. Kung saan man kayo mapunta, saan man kayo. Basta tandaan nyo, mahal ko kayo mga pare. Ito. Paring Buholano, paring Biman, mahal ko kayo. Pabaya ka si Ricky. Ayan. Ako na rin, ayan. Ayan, Ma'am Melanie, Miss Wing, Bro Buholano, ayan, I love you, sana all. Mag-ingat kayo dyan. May ganun. Ayan, nakapag-I love you na kami, ha? Nakapag-I love you, ha? I love you too, I love you too. Ako lang matubag. Di ko yun, bro. Di alam ko yung may Ma'am Wing. Di ako yun, bro. Alam ko yan kay Ma'am Wing, ha? Bro, PM mo naman sa amin. Di para sa susunod, mapagtapikan natin si Miss Wing. Bro Buholano. Yan, ikuan mo na. I-PM mo sa akin mamaya, ha? Bro. Para malaman natin. Para mapagtapikan natin sa susunod. Si Miss Wing ba? Matagal na ito na nahimik sa pag-ibig ba? Ayan, sabi nila. Ayun na talaga ang may mga future. Magmahalan kayo hanggang sa gusto nyo. Ikaw, Miss Wing. Ikaw yung Miss Wing. Usapan naman natin love life mo. Oo nga. Ito naman ang ating pag-usapan. Tapa natin, Miss Wing. Ayan, sige nga. Ay, kayo na talaga ang may mga future. Ganda kayo na lang magmahalan. Sa gusto niyo. Love you to, mga pare. Kinikilabutan ako. Sige, kantahin mo na lang Pabaya. Hindi ko alam yung Pabaya Idol Buholano, charot, sabi ni Miss Wing. Nilnig ba kayo? Ayan. Ayan, sabi ni Ma'am Tin. Yan, maganda kayo nga lang ang magmahal na. Pabaya na pare. Kantahin pare. Ano nagpabaya? Ano si Ma'am Tin? Talaga, Ma'am Tin na nagpabaya nga. Huwag kayo magpabaya, Ma'am Tin. Pabaya na siya. Tayo lang daw magmamahalan. Nagpabaya si Ma'am Tin. Parang may, Bro Park. Kanta na lang po kayo. Tama na yung usapang pag-ibig. Andyan na si Ma'am Tiri. Ay, kanta na tayo. Ayaw na nila ng pag-ibig. Usapan ng pag-ibig. Ako rin, ayaw ko na rin. Ayaw ko na rin. Sige kayo, bahala kayo. Hindi kayo magkakaroon ng pag-ibig dyan. Hindi naman kasi yan hinahanap
Hindi naman kasi yun kusang hinahanap. kusang dumarating yan, bro. Oo, kusang darating yun. Oo, kusang darating. Nako, bro. Yung para Nako, sa bro. Mm-mm. Nako, bro, talagang totoo yan, bro. Kung walang pag-ibig talaga sa Totoo buhay yan. mo, tatanda kang walang pag-ibig. Ganun. Tatanda kang mag-iisa. Oo. Kung wala kang pag-ibig. Pero kung may pag-ibig ka, naku, kahit murang edad ka pa, meron ka ng maraming love life na darating sa buhay mo. So, na ganun. Agoy. So, ganun, bro. Kantahan nyo na ganyan. napabaya, Sir Ricky. Ayoko ng pag-ibig na yan. Sir Ricky, kanta na daw nyo Kantahan na yun na paubaya, Sir Ricky. Yun na pag-ibig niya. Sige, kantahan mo na, pag-ubaya, bro. Kantahan mo na pag-ubaya. Ayoko, hindi ko yan kaya. Miss Wing, di mo makikita. Sabi ni Bro Wolano. Di mo makikita. Kantahan mo Bisaya, be. Kakita mo. Be, kanta na ko tang. Ngitan tag Bisaya, be. Nanasa ko. Pan. Be. Kantahan taro Bisaya, be. Sa makasabot ha? Paalam mo di mo kasabot. Sige, kanta na pa rin. Sige, panat. Oats aid digestion. Get 7 times more. Kantahan tadi sila Binisaya. Ay, grabe naman tong ads na to. Hindi ma-skip ba? Okay, lang ka. Mabugnaw ang lasang nga akong gipuy-an. Ang silaw sa adlaw daw dili higit-an. Ang dahon sa kahoy kun sa hangin, huipon daw sa makataho. Sa imong pahiyo, ihangat kong langit ug nagpakiluoy. Nga maagunta ang gugma mo inta. Ang akong kakabus kung imong dawaton, isaad ko inday. Ako kang lipayo, pagkahabog inday sa imong gipuy-an. Daw sama sa langit nga nanganaw ka na. Dili ko makabut ang imong kaanyag, kanaog lang inday. Bukton ko nagulat. Pabugnaw ang lasang nga akong gipuy-an. Kahumot sa hangin, kalami sa tubig. Kung mahimo inday, dapiton ko ikaw, kalanggaman inday. Kanimo muawit, magbugnaw ang lasang nga akong gipuy-an. Kahumot sa hangin, kalami sa tubig. Kung mahimo inday, dapiton ko ikaw, kalanggaman inday. Kanimo mo awit. Ay no? Yun. Galing-galing talaga ni Ismail. Ayan. Bisaya lang yun ha.
Pero nindot mo sa nga Bisayasan nga kanta. Karaan na siya, pero na dito ang nindot kay naangantik sa karaan. Mahal. Tagalog, please. Tagalog. Request. May Tagalog ko no pare. Ayan bro Park, kantahan mo na dyan. Ayaw na. Paring Ricky. Uy. Pare, Pare. paano pa pare? Teka muna pare ha. Tagalog daw yung gusto ha. Pang talaga ha. Yung pangmalakasan mo bang Tagalog dyan ba? Sige. Mga kaibigan, malapit na tayo mag-end. Kalating oras na lang. Maraming salamat na Marsha sa pagdalaw niyo sa aking live. Thank you very much sa inyo lahat. Padikit naman po dyan kay Ma'am IBF Vlog Remix mga kaibigan. Kaya hindi mo po nakalablab dyan. Palablab naman po dyan. Okay pare, okay pare. Kantahan nato sila o kan pare. Bala balik-balik pare, basta Tagalog lang pare. Okay pare. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon'y laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwina'y nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis nang umibig sa'yo, hanggang kailan matitiis ilihim ang pag-ibig ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin. Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y palit. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin. Sana'y unawain
ang pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ayun. Ayan, kayo na naman. Ayan, kayo na naman. Asa si Ricky? Sana si paring Ricky, bro, Park. Sana si paring Ricky, bro, Park. Iwan ko. Baka andyan lang, baka may ginawa. Okay, bro, Park. It's your turn. It's your turn. Sige. Wait lang, wait lang. Ano ba ito?
galing. Mayuhan. Bro Park. Ay, sana all. Makasana all naman ta. Sana all malaya ang dahon. Do ta mo kanta ni Bro Park. Alam mo kay King Bro Park ba? Para hindi man ta makakuanan, dili ta makasabayan ni ba? Aha. Sis, sigaw ka na ba dito, sis? Asan si Pare Enrique? Ah, sis? Sigaw ka na ba dito? Uy. Sige nga, puntahan na natin Bro Park. Hapit na mag-end si Pare Enrique. Sige, tirahin mo na. Kina, go. More. Okay. So yan tadi nga kanta. Subukan natin to. Tulad mo baliling ay isang mutya. Pearls na kay ningning anong ganda. Tulad mo'y bituin sa kalangitan. Tulad mo ay gintong kumikinang. At ako baliling ay isang dukha. Langit kang diabot, ako'y lupa. At sa'yo'y nagmahal ng wakas. Kahit makaiba ang ating landas, kung ikaw baliling ang mawala. Kung ikaw baliling di na makita, puso ko sa iyo'y maghihintay. Pagkat mahal na mahal kitang tunay. Kung ikaw baliling ang mawala, kung ikaw baliling di na makita, puso ko sa iyo'y maghihintay. Pagkat mahal na mahal kitang tunay. Puso ko sa iyo'y maghihintay. Pagkat mahal na mahal kitang tunay. You know. Yun, oh. Oh, ano sana si Kailang. si Pare Enrique bakit nawala? Hindi na. Oh, bira na Bro Park. Ano si Ma'am Tere baka kakanta? Pas po ako, nasa labas po ako, makikinig lang. Ah, nakikinig lang pala si Ma'am Tere. Sige Ma'am Tere, sige. Kanta ka na Bro Park. It's your turn.
sakit naman ng kantang yon. Ay, grabe. Grabe, galing. Yan. So, pasensya na kayo, kamu guys ha. Kasi yung mga kanta ko, binabalik-balik ko lang. Kasi yun lang ang mga alam ko na kantay. Ayan. Maglasong na siguro ako dahil parang mag 5 PM na. Hanap muna tayo. Subukan natin 'tong kanta. Subukan ko lang ni guys ha. Wala pa ko kasakata di sukat. Baby ko, kamusta ka na? Ako ba'y iniisip mo pa? Baby ko, hanggang saan ang tamis ng iyong pagmamahal? Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa'kin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Baby ko, kamusta ka na? Ako ba'y iniibig mo pa? Baby ko, hanggang kailan ang pangako ng iyong pagmamahal? Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa'kin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa'kin, baby ko, patuloy
ako'y kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Baby ko, patawarin mo ako. Park Buso, wag naman puro imot. Kanta, oy. Sana yun, wala. Yun, bro. Bro Sarang, parang... Bro Sarang, parang... Wala naman. Parang lasong na yun, bro. Parang lasong na yun, bro. Mag-busy na ako. Oh, lasong na ako, bro. Ako, lasong ka na po. Lasong na rin to. Wala na akong kakantahin kasi alas 5 na. Lagi, maglasong na lang. Ano mo rin, shout out ko sa'yo, ma'am. Ayan pa rin, Reke. Lasong na pa rin, Reke. Sige, pare, maglasong ka na. Nag-busy na. Sige, hindi pa pala yun lasong. Hagdan, Migo, kanta ko talaga. Hagdan daw. Kanta, Migo. Kanta ko. Sige. Hagdan pa, katayin natin si Bay Ryan ng dalawa. Kahit tatlo na. Tatlo na. Ano ba? Ganda ng kanta mo eh. Yan, Migo. Pinatawad na kita, baby, uwi ka na lang. Ay ko
dahil sa pag-ibig mo, lahat ay nagbago na. Ngayong nandito ka, ngayong nandito ka, puso ko'y sumigla, makulay ang buhay ko. Dahil sa pag-ibig mo, lahat ay nagbago na. Ngayong nandito ka, Sinta. Oh, tapos na ako. Kayo naman. Asan na? Bakit hindi pa umakit si Bay Ryan? Ay no, maraming salamat. Paring sarang sa napakaganda mong boses. Marami kang napahanga na chicks. Kadlok ba? Naman mo siya Tat Idol, did you hear sa Tat Idol? Si Bay Ryan, akala ko aakit siya. Kinig tayo sa ano ba? Kanta niya. Ayun, nandito na siya. Andiyan na? Yan. Ayun, mabasri. At Migo Ryan, it's your turn, Migo. Tirahin mo na, Bay Ryan. Nakanta ka na muna, pare, isa daw, paring sarang. Eh, sita pa siya, no? Si Migo Ryan. Idol, did you hear? Shout out sa'yo. Kanta ka na muna. I'm dyan ang labas, shout out sa'yo dyan. Ingat sa trabaho. Nayan, Abragan, ayun. Ryan. Ma'am Ann, shout out sa'yo. Ay, ito. Subukan ko to. Si Jinja, yan. Si Jinja from Idol. Wait. Hindi yan. Ito. Nais kong malaman mo, tunay ang pag-ibig ko, may patutunayan ko sa'yo. Di ka dapat mangamba, sa piling ko'y liligaya, basta't ako'y para sa'yo at aking ka. Pagkat mahal kita, walang iba. Ikaw ang nais na laging makasama, walang kasing siya aking nadarama. Sa bawat sandaling kapiling ka, bawat halik at yakap mo, parang nalulunod ako sa labis na kasiyahan na dulot mo. Ngayong kasama na kita, ayoko nang malayo ka, hindi na hahayaang magkawalay ka. Pagkat mahal kita, wala na. Ikaw ang nais na laging makasama, walang kasing siya aking nadarama. Sa bawat sandaling napiling ka, pagkat mahal kita, walang iba. Ikaw ang
makasama, walang kasiya aking nadarama sa bawat dalig. Piling ka, mahal kita. Oh, okay, tapos na ako ha. Ay, no, galing-galing talaga ni Paring Sara. I love you talaga, Paring Sara. Thank I you, love you, pare. I love you more, paring Ricky. Ayo. Migo, banat Migo. Ayan, shout out everyone, guys. And thank you, guys. Thank you, Migo. Okay na yung lagay, bye. Okay na ba? Pwede na ako magbaklay-baklay ba? Banat. Lang yang lagay yan. Tirahin mo na. Tirahin natin. Tayo na lahat. Hello babe, shout out to you. Kapiling at kasama ka, bawat saglit ay tunay na kay saya. Di ko naisip na magbabago ka pa. Akala ko'y di na magwawalay pa. Bakit ba ako ay iniwan? Ano ba ang pagkakamali? Sana ang sabihin sa akin na malaman ko ang sanggit. I'll keep on loving you kung sadyang di ako ang sigaw at tibok ng puso mo. Mabuti ang nalaman ko na ako'y di mo gusto. Huwag kang mag-alala kung sadyang di ako ang lahat ng pinapangarap mo. Kung wala ang pag-ibig, babayaan mo lang. Nasasaktan man ang puso't damdamin ko, magtitiis ako pagkat nais mo. Marahil ay hindi ako para sa'yo, basta't isipin mo ako ay narito. Bakit ba ako ay iniwan? Ano ba ang pagkakamali? Sana ang sabihin sa akin nang malaman ko ang sanggit. I'll keep on loving you kung sadyang di ako ang sigaw at tibok ng puso mo. Mabuti yan nalaman ko na ako'y di mo gusto. Huwag kang mag-alala kung sadyang di ako ang lahat ng pinapangarap mo. Kung wala ng pag-ibig, pabayaan mo na lang. I'll keep on loving you kung sadyang di ako ang sigaw at tibok ng puso mo. Mabuti ang nalaman ko na ako'y di mo gusto. Huwag kang mag-alala kung sadyang di ako ang lahat ng pinapangarap mo. Kung wala ng pag-ibig, pabayaan mo
I'll keep on loving you kung sadyang di ako ang sigaw at tibok ng puso mo. Mabuti yan nalaman ko na ako'y di mo gusto. Huwag kang mag-alala kung sadyang di ako ang lahat ng pinapangarap mo. Kung wala ng pag-ibig, pabayaan mo. Alright, thank you so much. Si Jinjan, bakit di kumakanta yan si Jinjan? Jinjan, kanta ka. Hindi magaya-uya pala. Bro, bola no, may galaw shout out. Anywhere, shout out anywhere. Sige, sundan ko na. Harang tuloy. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? Yan, saglit lang ito. Ayan, maraming salamat Migo Ryan. Ayan. Ay, importante lang na Migo Ryan, tawag. Maraming salamat po sa inyong pagbisita. Ma'am Estela Campanya, shout out po sa iyo, ma'am. Maraming salamat. Aring sarang banat ah. Para si Migo. May swing, shout out po sa inyo lahat yan mga kaibigan sa pumunta dito sa live ko. Maraming salamat sa inyo lahat.
Ma'am Stella Idol, ayan. You're me, Mio. Shout out sa'yo. Salamat sa inyong pagbibigyan ni Bossing Jenley Abiharon. Sisikay mo lang ni Moa. Yun, sana all may Moa mo. Tapos na ako sa Ricky, tapos mo yung pamalakasan mo. Binaklay ko na ang mga wire. Grabe ka daw, binaklay mo na agad. Pwede naman ikabit ulit Park Boss Idol, Miguel shout out from Ma'am Stella, yan. Tangga Stella from Ma'am Ana Baragana, yan. Maraming salamat sa inyong pag tamsak, tambay-tambay yan, biji-biji, maraming salamat. 16 million, maraming salamat po. Pinaklas ko na ang mga wire. Pwede naman ikabit, ang bilis na naman magkabit ng wire. Sa aking mga co-host, maraming salamat sa inyo. Yan ikaw, Ramjan dyan, baka gusto mong kumanta. Kanta na diyan. Kung may time ka, kanta. Maraming maraming salamat sa pabidyo-bidyo ka na. May sulat lang gaan, kamusta miss you? Ayun o, sana ko namin. Tirahin mo na si Ricky. Sino tirahin ko? Hanap tayo ng kanta nisa. Pang ano lang pa, tawag yun, pang Paris. Pangarap ka sa tuwina, lagi ka nasa isip sinta. Maging sa pagtulog ko, ikaw ang nakikita. Nais ko'y makapiling kita. Oh, giliw ko, miss na miss kita. Sana'y lagi kita kasama. Oh, giliw ko, miss na miss kita. Gusto ko sana'y makayakap ka. Pag kita'y kapiling, nasa langit sinta, di matapos siya ligaya. Pag hindi nakita, ay nalulungkot na, di ko kaya ang nag-iisa. Oh, giliw ko, miss na miss kita. Sana'y lagi kita kasama. Oh, giliw ko, miss na miss kita. Gusto ko sana'y makayakap ka. Sa aking pag-iisa, pangarap ka sa tuwina,
at ikaw na sa isip sinta. Ano nyo siya tato? Ma'am Ives, nag-remit siya tato. Gilaw ko. Hindi na kita na may miss. Shout out po sa inyo mga kaibigan. Ayan. Sana sinigurahin ka ba? Sinalang sa isip mga sandaling tanggapin mo pag-ibig kong para sa'yo nangangganan ng saya ang sumpa at pangako tayo ng dalawa kailanman pag-ibig mo sa akin bibigay saya sa buhay ko ikaw lang ang mamahalin ikaw lang ang nasa puso ko ikaw lang ang ibigin ko habang ako'y nabubuhay di ko kayang mawalay ka di ko kayang mabuhay di ko kayang limutin ka habang ako'y nabubuhay di na lang nakikita sa mga panaginip ang ngiti mong kay kami natutunaw sa puso ko masumpa at pangako ngayon ang dalawa kailanman pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko ikaw lang ang mamahalin ikaw lang ang nasa puso ko ikaw lang ang iibigin ko habang ako'y nabubuhay di ko kayang mawalay ka di ko kayang mabuhay di ko kayang limutin ka habang ako'y nabubuhay wait, delete here's a top idol select man ayan ayaw ko mag-YT bakit
Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang iibigin ko, habang ako'y nabubuhay. Di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka, habang ako'y nabubuhay. Ayun mga kaibigan, maraming salamat po sa inyo lahat sa inyong pagpunta sa aking live. Thank you very much. Busy lang muna 30 times na wala pa akong nagawang video. Mag-live ka na lang kasi, wag na mag-video-video. Ayan po, maraming salamat po sa inyong mga kaibigan, sa inyong suporta sa aking live. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ako po ay malapit na mag-end. Isang, na lang. Wala pang 3 hours, Sir Ricky. Okay na yun? Last na kanta na lang. Ikaw baka gusto mag-last song, Ma'am Tere? Parinig mo naman yung boses ko dyan. Nandito yung amo ko. Sige. Baka ako'y mapachawla. Mag-last song na lang. Ang pamamaalam sa YT. Bakit ka nagpapaalam na? Mantap. Akala ko ang wagas na pag-ibig ay sa mabila lang matatagpuan at para bang kahirap na paniwalaan. Ikaw pala ang hinihintay ko, pangarap ngayong kapiling ka na tayo'y isa. Hindi ko hahayaan na sa atin ay may hadlang. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginawa ng ating pag-ibig upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Ayun po, patabla po. Sabi na po ni Ma'am Estela mga kaibigan. Premier po niya mga kaibigan. Palabla po. Ikaw pala ang hinihintay ko, pangarap ngayong kapiling ka at tayo'y isa. Hindi ko hahayaan na sa atin ay may hadlang. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko
Sa hirap at ginawa ng ating pag-ibig upang di magkalayo kailanman pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. For richer or for poorer, in sickness and in health, they'll be to us by. Upang di magkalayo kailanman pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginawa ng ating pag-ibig upang di magkalayo kailanman pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Ayun po, maraming salamat sa lahat. Sa lahat po na pumunta dito sa aking live. Thank you very much po, mga kaibigan ko, na walang sawang sumusuporta. Amigo. Amigo. Tawag mo ko, amigo eh. Okay lang, amigo. Walang problema. Ano oras ka mag-end, amigo? Ngayon, amigo, mag-end na sana ko. Kakanta ka ba? Sige, let's go. Sige, amigo. Thank you, everyone. Don't you worry, sometimes you just gotta let it run. The world is changing right before your eyes. Now I found you, there's no more emptiness inside. When we're hungry, love will keep us alive. I will die for you, climb the highest mountain. Baby, there's nothing I wouldn't do. Now I found you, there's no more emptiness inside. Estela, shout out. When we're hungry, love will keep us alive. I will die
thank you, Migo Ricky. Yan, guys. Yan, Migo Ryan, salamat Migo sa imong agkanta Yan, nito. guys. Maraming salamat sa packet Migo. Ingat, Ingat ka Migo Halong-halong ka, Migo. Ayan. Salamat Migo. Ayan mga kaibigan, magaling mga singer ko. Ako lang yung hindi dito. Parang ako lang yung panakip, ano ba? Panakip boss. Ayan, maraming salamat sa lahat na umakyat dito sa aking live, sa aking mga co-host. Maraming salamat, paring Ismael, paring Sarang, Migo Ryan, Arvin Janlaba, shout out. Sino pa na umakyat kanina? Sa lahat na umakyat sa aking live, maraming salamat po sa inyo lahat. Sa Team Ryan, ni Migo Ryan, maraming salamat Migo sa imong team. Ayan. Sa Team Spirit Love, ayan, salamat ng marami sa lahat po na dito ngayon sa aking live. Thank you very much po sa inyo lahat, mga kaibigan. Sa walang sawa niyo pong suporta sa aking live, maraming salamat po sa inyo. Ako po talaga ay natutuwa at nakilala ko sa kayo dahil napaka-supportive niyo sa akin, mga kaibigan. Maraming salamat po talaga. Ako ay mag-end na. Bye-bye po. Ingatan niyo po lagi yung sarili dahil yan po ang ating kayamanan, mga kaibigan. God bless sa lahat. Bye-bye, mga kaibigan.